Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Okay na. Okay na, okay na. My turn. Okay. Okay. Get, get. Pick. Oh, Okay na ako. you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe.
Babe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Meron tayong special interview, hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako, let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo? Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God.
Sumagot ka agad. Oo, win. Sino yung orange girl? Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret file. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Hindi doon, parang hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am, parang may naman. Wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh, para namang... Akara lagi dyan. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino, kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, Hindi kasi, dude, never. Kung na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon mo now, patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi Wait ma'am lang. eh. Kasi sumusobra na. I've been hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. That's So ano ba, because akala ko ba okay na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa na magano. Kasi ito si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi niya nung si Broski. Kaya sumasagot ako.
manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na, with oh. actions, feelings, dance steps, Oo. cheer dance. So ngayon, yung nag-a-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi, yung utak nito Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, Oo. di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kaming Kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko magkalas sa sama ng loob. Brad, anong Hindi, yung mangyayari? asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayun, siya. Kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, siya, correct, hindi correct. siya away na Oo. yung tampuhan lang. Correct, o ano. correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Oo. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, Oo. pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga? Well, it is what it is. Oo. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin. Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Di ba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Oo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit Ano mayroon? ba nangyari? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. May Pero yung babae, exaggerated talaga. Oo, umiiyak na umagin. Oo, tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o
man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Oh, no. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha
Hindi, sa mukha, yan. Baliktad! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin pagkita hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Alright. Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ingay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Wow. Nga. Okay, title. Maleta Max. Sabi ni The Prey Cute Boys. yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Oy! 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 Yan kasi. Tayo! Yan kasi! Ang kulit! Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparait da. Ani Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan?
Shout out! Shout out na agad natin yung mga nakatulala dyan, yung mga hinahanap ang sarili, yung naghahanap ng label kasi nasa relasyon sila na kung saan sila ay nagtitikiman pero walang sila. Diba? May mga ganun. May mga pagkakataon sa buhay na meron kang kalandian, meron ka masasabing ka late night talks pero hindi mo naman matawag na jowa. Yan ang problema sa inyo. Ang hilig nyo sa no-label relationship. Ang hilig nyong magpauto sa mga taong bored lang talaga. Diba? May mga ganyan. Anyway, mga mahal, nandito na naman. Walang iba kundi ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino, makakasama mo ko 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakakwentuhan. 6 to 9 p.m. pag-usapan natin ang relasyon nyo. Tingnan natin kung seryoso ba. Tingnan natin kung gusto ka lang tikman. Tingnan natin kung habang ikaw ay nagdadrive o di kaya nagtitinda dyan ay talaga nga namang nasa seryosong relasyon ka na. Yabang. Ang yabang ng mga taong ganyan. Anyway, minsan kasi nasa relasyon ka na mahal tapos na-fall ka na. Hindi mo alam kung talaga nga namang genuine yung pagmamahal. Sige, tonight, bigyan nating liwanag, bigyan nating linaw ang relasyon nyo. 'Di ba? Malay nyo, meron na kayong nararamdaman sa isa't isa. It's just that mataas ang iyong trust issues o di kaya ang walls kasi may trauma ka sa ex mo. 'Di ba? Kaya tonight sa ating Chinitalks, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. Akong bahala. Bigyan nating linaw, kaliwanagan. Ano pa ba? Kukonsintihin ko ang kung anong meron kayo. Diba? Kasi tonight ibibigay ko ang mga signs na nasa seryosong relasyon ka na. Yabang! Ang dami yabang. Sige, tingnan natin ha. Unang-unang sign ay talaga nga namang nasa seryosong relasyon ka na kapag meron kayong label. Diba? Basic na basic. Uy, ang dami naglalandian ngayon na pero hindi mo naman matawag na mine, mahal, o di kaya honey bunch. Diba? O di kaya may call sign kayo pero hindi mo mapakilala bilang jowa. Kasi marami talaga marami talagang nasa ganung setup na kung saan sila ay naglalambingan, nagkakadel pero walang commitment. Pero kung ikaw ngayon ay talaga nga namang masasabi mong I can call him or her may jowa. Congratulations. Willing naman pala talagang seryosohin kung ano ang meron kayo. Yan yung nakakainggit. Oo. Malinaw na may label, may commitment, hindi kayo naglalaro, hindi kayo situationship, hindi kayo fubu. Di ba? Hindi lang kayo nagtitikiman but instead, willing kayo on both parties, ikaw at siya, ay talaga nga namang willing mag-commit. Uy, very rare yan sa panahon ngayon na talaga nga namang hindi marunong makontento ang mga tao. Na talaga nga namang ayaw magpakumit, ayaw pumasok sa relasyon para maraming matikman. Kayo ngayon, ay nako, nasa seryosong relasyon na kayo kasi willing kayo sa label or meron kayong label. Kaya naman si Kim Chino, ang gusto ko lang sabihin, sana all may label. Ako nga hindi makahanap ng kadate, hindi makahanap ng jowa, tapos hanapin ko pa yung label, no? Shoutout natin dyan yung mga nasa relasyon, yung mga fresh from relationship, kakasagot lang, 'di ba? Kakabigay lang ng oo. Tapos ngayon ay talaga nga namang magkasama sa kotse, pinagdadrive, sinusundot hatid, 'di ba? Hilig nyo magpasundot, hatid, 'di ba? Anyway, kung ikaw ay magjowa, kung kayo ay magjowa, pwede nyo akong i-PM sa aking social media Facebook page. Isha-shoutout ko kayo kung kayo ay magka-holding hands ngayon, nasa biyahe, nata-traffic. Pwede. Message nyo lang DJ Kim Chino sa Facebook. I-announce ko or isha-shoutout ko ang inyong ngalan. Tapos buwisitin ko kayo kasi bitter ako. Anyway, balik na muna tayo sa Rakrakan Music at si Kim Chino ay meron pang 2 bala at hanggang 9 p.m. pa naman ako, okay? Kaya mahal, wag mo ililipat ang radyo. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio.
Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Teets! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya.
araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kuya She, bakit ka laging host ng MBC? Kasi yung mga party natin dito affordable. Bakit sa lahat mo ng event namin, hindi na kami nagugulot, please. Wala lang ang intro sa'yo, please welcome your host man lang eh. Wala na. Bigla Tsaka ka hindi, na lang wala nga ako pumapa. alam mo, nagugulat ako eh. Minsan natin lang ako na party. Wala naman ako sa script, wala naman ako sa planning, wala Tapos ako sa pagdating meeting. mo. Tapos pagdating ko, please welcome your host, Sir Winal. Oh, ako na pala. Buti ka ako, dumating pa ako. Hi everyone! Ito po ang Usapang Sobrang Sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Ang kasama ko ngayon ay wala akong masyadong alam na background sa kanya kung paano siya nagsimula sa kanyang kinalalagyan ngayon na Siyempre, napaka-success. pinanganak muna, mga ganun. Pero ang naaalala ko lang, ang core memory ko sa kanya, walang dull moment kapag kasama ko siya. We've been in... Parang kayo magkakaroon yan. Tagalog na lang. Parang ako nagpipre sa'yo, ba't ganun? Nagkasama kami sa mga hosting, magkasama kami dito sa stasyon at isa siya sa nagpapahalakhak sa akin. Kaya ako siya in-invite. Siyempre, plus matalino. Hindi, naubusan na sila ng mga magaganda at poging i-invite dito, kaya pangit naman. Please welcome, ito na! Sherwin Alparo. Hello From sa- DZRH, syempre. Hello sa pinaka-laid back na Bakit talk ka show. ganyan? Bakit ka ganyan? Sabi Anong mo, briefing laid back. sa'yo? Masakit sa balakang yan. Hindi ko na nga maintindihan yung, kasi ang dami palang camera dito sa programa mo. Oo, tatlo yan. Diba? Na Tatlo. kailangan relax lang daw. Saan ka ba laid back? Yung kanina mo. Paano ba? Sabi, relax lang daw eh. So, ganyan siguro mga ganito. Ba't hindi na tayo sa ganito magkwento? Mga ganyan. Huwag mo naman linisin. Kamusta ka naman, Tanya? Ang sarap dito sa sahig nyo, ha? Ikaw pala yung Ba't sa host. aming sahig Kamusta namin? yung kamusta yung touch the color? Attire mo. Sabi na kanina, touch the color. sabi kasi- Hindi nakarelate yung Gen Z. Explain mo yung mechanics ng touch the color. Kasi yung larong yun, nung pa grade 4 pa yata tayo. Basta may ilalagay na panyo, tapos touch the color. Kailangan maagaw mo muna yung panyo. Tama, tapos saka papunta doon sa color. Sa Paano yung color yung Tama, nakalimutan ko na yung mechanics. Magandang Ganun. game ulit yun, di ba? O game, touch the color. Sige nga. Dilaw. Talagang utong kagad. Kasi kanina, sorry talaga, late na ako dumating. Dilaw pala ito. Oo. Okay lang. Ina-expect naman sabi namin ko yun naman, sa'yo. Di ba, babawi ako. Lalaroin ko lang yung utong ko habang in-interview mo ako. Pwede ba? Alam mo, naintindihan ka namin kasi yung trabaho mo. Okay, Oo. siya po ay mula sa DZRH. Ano ba, naintindihan nyo? Ilalabas ko na ba talaga? Ano ba talaga? Mamaya, Okay. mamaya sa top Sige. 5. Kung kukurutin o didilaan. Sana may asin. Meron ba rin yung iodize? Hindi pa ba sapat ang alat? Maasim kasi siya ngayon. Kasi ikaw ba naman magtrabaho ka, alas 3 sa madaling araw. Siyempre pagkabangon mo sa higaan, diretso trabaho ka na. Alam nyo ba, trivia, si Kuya She, pagdating ko ng alas 5, asa labas na yan. Oo. Pag uuwi ko, hindi na yan mahagilap. Dito na yan natutulog sa stasyon, di ba? Yeah, buong araw. Parang yung bahay namin, bahay bakasyonan na lang. Dito na Ito ako yung talaga tunay na nakatira. bahay mo. Oo. At siya lang yung may karapatang magtsinelas at mag-short dito.
Uy, dalawa kami ni boss. Ay, boss. Siya po ay isa sa haligi ng DZRH. Kamusta ang Feeling ko- buhay as a journalist? Mahirap. Ilan taong ka na ba? Pwede ba, sabi niya laid back lang. Ito, dire-diretso ko magtanong, pwede mag-pause. Mahirap siya in a sense na, kasi masyado na fast pace yung mga nangyayari sa, sa news. Hindi na lang din na traditional radio yung ginagawa namin. So, meron na ring online, meron na ring TV. So, iba-ibang variation ginagawa na rin So, namin mas challenging sa'yo. Integrated. Pero ilang taong ka ba nung nagsimula ka? Mga 4. DZRH. Bro, yung confident Inutusan na talaga ako bumili. Tapos dumiretso na ako rin dito ng pero trabaho. pangarap mo to? Oo. Mag-news? Actually, nung pinaglilihi pa lang ako ng nanay ko, dalawang bagay pinaglihihan sa akin. Is yung poke-poke na pagkain Ilocano food. Tsaka yung DZRH. Oo, DZRH. Oo. Tapos, paano ka nakapasok? Ito yung pinag-aral. Anong course mo? Nag-aral ako ng molecular science sa UP. Seryoso ba? Tapos, yung graduate ako ng molecular science, kumuha ko ng kinetics. Human kinetics sa Si UP Kuya siya din. parang hindi ko kung nag-joke. Siyempre, Mascom. Ano ba pag-aaralan nung araw? Mascom. Nung araw, Mascom lang pinag-aaralan pag gusto mo masa sa media. Okay. Kasi ngayon pwede na eh. Oo. Diba? Iba-ibang course. Mascom sa? Pamantasan lang ng Suda, Manila. Wow. Scholar ka? Oo. 4 na taon ako na libre sa tuition fee. Iba din, palakpakan natin. Sherwin Alparo. Kasi kinuntsaba ko yung mga teacher. Anong dinala mo? Bumili ko electric fan para sa class. Wow, ang yaman. yaman. Pero may honors ka? Wala. Ano lang? Nagsa-stand out ka lang sa klase? Ako, parang pangkaraniwan lang ako nag-aaral. Tapos, nag-aaral. Hindi ko masyadong ginagalingan kasi pag ginalingan ko baka malampasan ko yung teacher. Correct. So baka mamaya mag-guidance ako, isumbong pa ako sa presidente ng school. So hindi ko masyadong ginalingan. Tapos nabarkada pa nga ako noon. Nabarkada ka? Parang hindi sa'yo, halata. Kasi parang hindi na ako pumapasok sa classroom, pumapasok na lang ako sa shed ng mga barkada. Kasi sa PL may mga shed yan eh. Kung anong shed mo, yun yung grupo mo. So mas, buong araw mo, broken yung klase mo. So, papasok ka kung ano yung klase na papasukan mo. Then, doon ka sa shed mag-stay na mahabang araw. So, minsan nakakalimutan ko na pumasok sa klase. Doon na lang ako sa shed nag-aaral. Oo, sa shed na. Parang ka pumapas Kinakausap ko yung mga teacher. Kasi malakas yung PR mo PR skills mo. Tingin ko, naniniwala akong mabobola mo talaga ang kahit sino. Alam mo ba na minsan binibentahan ako ng teacher ko ng libro, hindi ko bumili. Major subject ko pa yun. Sabi sa akin, paano ka nag-aaral, wala kang libro ko? Pwede naman po magpasirox Sabi, hindi. Pala sagot ka. Bumili ka ng libro ko. Ba't po ako bibili ng libro nyo? Wala kang nagbabasa ng libro nyo. Sirox lang yan. Oo, tapos nakapasa. Oo, pinasa niya rin ako kasi magagalit lang siya kung hindi niya ako ipapasa. Nakapasa kahit pag ganun-ganun. Magkano baon mo? College? Nung araw? College. 60 pesos is enough. Correct. Kasi, ang kakainin ko lang yan is 20 pesos na meal. Parang may munggo, may tosino, tapos may rice. Dami na, no? Oo. Correct. Tapos, pag wala pa akong ginagawa sa school, naguhugas ako ng mga pinagkana ng mga ibang estudyante doon sa kantina kinakainan ko. Para? Bukas, libre na ako. May mga pag-ganon ka na. May mga diskarte kung ganon. Diskarte ka na. Oo, para hindi mabawasan yung 60 pesos ko. Pero kumpleto pa yung parents mo nun, daddy, papa and mama. Pero hindi kasi ako paaral ng parents ko. Paaral ako ng lola ko. Lola. Laking lola ka. So yung childhood mo sa lola mo, ikaw? Mostly, kasi after elementary, kinuha na ako ng lola ko para mag-aral sa Malabon. Ilang kayong apo na siya ang nag-aalaga? Nung panahon na yan, ako lang kinuha niya. Mabait kang apo? Oo, kasi every summer, nandun ako sa kanila, doon ako nagbabakasyon. So, dahil wala nang bata doon sa bahay nila, so ako yung pinaka-laruan nila. Kinigigiliwan, oo, correct. Ako na yung pinapahabol sa aso. Pinabibili sa tindahan. Ako na pinabibili sa tindahan. Tapos kapag wala mga napkin yung tsahin ko, ako bibili. Oo, correct. Wala kang choice eh. Oo, diba? Kaya pag minsan wala akong ginagawa, may fish pond kami. Andun ako sa fish pond. Oo, nandun ako sa fish pond.
Nagtatago ko kasama ng mga tilapia. Para hindi ka Para hindi ako mapabili. mautusan. Correct. Yun ang Makulit ginagawa kang ko. bata. Oo. Makulit kang bata. Sobrang kulit ko. Nakita mo ba nung kakulitan mo na yun na parang pag nakakakita ka ng mga newscaster, field reporter, parang gusto ko yan. Hindi. Parang ano lang. Kailan na lang dumating ang calling? Nung dumating yung Mount Pinatubo eruption. Bakit? Nakita ko yung importansya nung Media. news reporter na nasa field. Tapos sabi ko, grabe, iba pala yung pag nasa field ka, ikaw yung pupunta doon sa sumasabog na bulkan. Oo. Tapos tatakbo ka, 1991 yan, di ba? magpapahabol ka sa abo. Mga ganun. Sabi ko, parang thrilling, exciting yung ganun trabaho. Tapos si Noli de Castro pupunta, tatawid dun sa mga ilog baha. para puntahan yung mga biktima. Sabi ko, ang sarap naman ng trabaho na gano'n na pupunta ka sa mga lugar na yung ang hirap marating, tapos ipapakita mo yung sitwasyon nila. Sabi ko, napaka-noble nung ganung gawain. So sabi ko, sige, try ko pag graduate ko ng high school, magmamascom ako. Tapos gusto ko maging unang newscaster na maging politiko. Hindi pala ako yung una. Ang dami na pala nauna sa akin. Ang dami na. Tumigil ako doon sa pangarap pagpasok sa politika. Bakit na-attract ka maging newscaster na politiko? Anong meron? Kasi nakita ko yung impluensya ng media na kapag humarap ka sa TV, nakita ka ng tao, makukuha mo yung trust nila. Tapos pag nakuha mo yung trust nila, eventually, parang yun na rin yung magiging way para ma-earn mo yung trust ng public. At kung gusto mong pumasok sa public service, yun yung ikakapital mo na dapat pinagkakatiwalaan ka. Kaya dapat ibalik mo yung tiwala sa serbisyo publiko. Yun yung konsepto ko ng politika nung araw. Dati yan. Kasi ngayon sira Ngayon, na eh. Oo, sira. Parang may negative connotation. Correct. Di ba? Magpagawa ka ng basketball court, may commission ka. Totoo. Magpagawa ka ng kalsada, may commission ka. Magpagawa ka ng kung ano-ano mga bagay sa mga lugar, may commission. Di ba? Parang, so hindi na ba applicable ngayon yun na yung pagiging media ay magandang stepping stone papuntang public service? ako sa ngayon, sa paningin ko ngayon, sa sitwasyon ngayon, parang maging masaya na lang tayo at maging magaling na lang tayo dun kung saan tayong field Ganda nandoon. nun. Ang Diba? ganda Na, nun. kung gusto mong tumulong, marami namang manners and ways na Oo. pwede kang tumulong sa Correct. public. Pero parang yung gagamitin mo yung estilo ng politika para marating mo yung mga publiko na gusto mong marating at maabot. Sa kanila na lang yun. Diba? Parang, Oo. Ang dami na rin na lang may gusto dun eh. oo. Dito na lang tayo. Oo, dito lang tayo sa mga ganito, sa harap ng mikropono. Kausapin natin yung mga Yes. publiko, itama natin kung ano yung maaari natin maitama sa kanila, di ba? Yung, Wow. lalo na yung dugyot na pamumuhay. Totoo. Di ba? Ang dami sa atin, di natin alam na kinikip natin yung maraming bagay sa bahay natin. So, magsimula tayo sa bahay natin. Ang dami nating iniipon, ang dami nating mga tinatago, yung mga lagay ng ice cream, yung mga pinaglagyan ng ulam, sami-saring ulam na na canisters na iniipon natin na hindi natin naman ginagamit araw-araw. So, doon nagsisimula yung pagiging dugyot ng pamumuhay natin na ipon tayo ng ipon ng mga bagay na hindi naman natin kailangan. And at the end of the day, makikita natin na sobrang dami na nating bagay na hindi naman natin kailangan na nasa loob ng pamamahay natin. Hindi pa nga magkasya sa loob ng pamamahay, nilalagay pa natin sa harap ng bahay natin. Di ba naman, nasirang na pwede pa tong gamitin. Baka sa susunod pwede pa magamit. Damit. Oh, yung pinagpalitan nga lang ng bidet, di ba? Nangihinayang kang itago kasi sayang host, gumagana pa yung host pero yung bidet lang naman talaga ang problema. So pag bumili ka naman, wala naman mabibili na bidet lang, may kasama talaga ang host. Correct. So itatago yung mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan. And it adds up the pile na hindi naman dapat na nandiyan sa bahay ninyo. And nagiging, nagko-consume siya ng space. Kumakain siya ng space, kumakain siya ng culture, kumakain siya ng character. So nagiging gano'n na yung pamumuhay natin. Diba? Yung pinagbalutan lang sa plastic sa palengke, na imbis na ginagamit natin na lagay ng mga basura pagkatapos natin gamitin sa palengke, yung iba iniipon yan. Iniipon hanggang makaipon na ng napakaraming bag, sando bag na galing sa palengke. Ano nangyari? Ginagawang bahay ng ipis, di ba? Nagsisimula yung sakit. So gastos din siya. Na imbis na dapat na simula pa lang, kung ang character natin at attitude natin, linisin natin yung ating
Yun ang Yung pinakasimpleng mga pwede natin tinatago magawa sa natin. bahay natin, Yes. sa buhay Mm, natin, mm, di ba? mm, mm. Linisin natin yan. Yung mga cabinet nyo, punong-punuin ng mga lumang brief, panty, tsaka medyas na dapat Totoo. tinatapon nyo na pero nandiyan pa rin sa mga cabinet ninyo. Sino hinihintay nyo magtanggal niya? Mga nanay nyo? Diba parang nasa hustong edad na tayo na we have to decide ano ang kailangan at ano ang hindi natin kailangan. And pag nasa 30 na ang main character, dapat namimili na tayo ng mga dapat na kung ano yung pwede nating i-keep at kung pwede nating itapon, di ba? Masayang Ang maging... lalim nitong diskusyon na to. Sobrang lalim. Ito yung ibang side mo, Kuya She. Ewan ko ba? Oo, di ba tayo Kalinisan. Kaya gusto kitang invite. Kasi Cleanliness. gusto kitang... Lagi lang tayong nagkakasalubong. Yung kwentuhan Oo natin, ingat Kuya She. Hanggang ganun na lang, Oo, no? ingat. Mm-mm. O sasabihin mo, sino yung kasama mo? Iba na. Ang aga-aga, no? Oo. So, ito yung gusto ko makita sa yung side. Masaya maging journalist. Masaya, challenging, tapos ang daming expectations sa'yo. So parang ang hirap gumawa ng bagay na makikriticize ka, magkakaroon ka ng... Lalo ngayon. Oo. Yung maling paggamit ng salita, lalo na napakadaming napaka-perfectionist na mga tao, di ba? Ako ayoko naman maging perfectionist din. Pero pag trabaho, syempre trabaho. Pero kapag yung mga usapin na mga pangkaraniwan lang sa buhay, parang pag-aangin na lang natin ang buhay natin yun. Ang uso ngayon sa buhay, pasayahan na lang. Di ba? Despite the challenges and Oo, problems. ang daming nangyayari. Correct, ang daming mga problemang kinakaharap yung mga kababayan natin. Siguro kasi, ang Pilipino kasi, feeling niya umaangat siya kapag nambabash siya eh. Umaangat siya dun siya sa taong May binabash mentality niya. na Oo, kapag na dapat lamang ako. Kapag nakakapuna ka ng iba, parang ang feeling mo, ikaw na yung Ikaw, mas superior mas magaling sa kanya. O, diba? Oo, I Yung think it's ego superiority problem. complex. Correct. So, mayroon correct. tayong superiority complex. Spell superiority complex. Mataas na lang ang ego. Yan. EGO. Wow. Kala mo. Mas madali. Ang galing Mas talaga. madali. Ang talino. Ilang Diba? taon ka na sa service? 27? Ang tagal na, no? 27 years na ako rito. Magkaka-30-year ano Actually, ka na. yung lobby tsaka yung hagdanan sa ground floor, mukhang makukuha ko na yung titulo niyan. Ililipat na sa Simula yung poste bang isa sa'yo simula yun? Yung January Anong poste? 2027, babayaran ko na yung amilyar ng hagdanan tsaka nung driveway. Yung spiral? Oo. And Tsaka yung aling spiral poste na ba hagdan. yung sa'yo dito? Yung nandun sa may papunta ng Aliw Theater. Yung malaki? Yung malaki Sa'yo pala doon. yun? Oo. Papalaga ko na nga ng muhon. Sa tagal ko na rito. Ba't tumagal dito? Ewan ko, Tanong ko sa'yo. Ikaw kaya? Hindi, tingin ko nakikita mo, mahal na mahal mo bang boss natin at mahal mo yung trabaho mo. Siguro. Na dito ka na nakatira. Para dito ka tumira, girl. O diba na sobrang tagal ko na rito na naging Tsaka ikaw- mainstay. Ito napansin ko sa'yo. Isa ka sa closest ni boss, FJE. Oo, kasi mas madalas na ako ipatawag. Pag pinapatawag ka ba, galit ba? Alam mo, kinakabahan ako. Galit? Di ba, Positive ba may yun? isa akong post sa Facebook, Oo. sa social media, sabi ko, parang every time na ipapatawag ako, pag tinawag niya yung pangalan ko, Ano doon tawag? yung pakiramdam nung kaba palagi na baka may mali, baka may kuna or what or something. Pero nasanay na ako doon sa kaba na nararamdaman ko yun. Parang hindi kumpleto yung araw kapag hindi ko nararamdaman yung kaba. Kaya So, siguro totoo nga. magpapacheck up na nga ako. Baka siya na yung source ng angina. Oo, baka meron, hindi na tama yung paghinga, mga ganun. Pero tuwing pinapatawag ka, positive o negative? Hindi Curious naman lang. lahat negative. May may mga... Magbigay ka ng isang negative na legit yung kaba. Pag may mga pinapahanap sa akin na tao na hindi ko mahanap at hindi ko masabi kung ano. One time, may tinatanong siya na show yata yan sa TV or something na napanood niya. Tapos hindi ko talaga ma-explain kung sino yung mga character doon na tinatanong niya. Tapos hanggang sa tumahimik na lang ako. Tapos gusto ko nang maglahong parang bula na wala naman pala akong may contribute sa buhay ni boss. So bakit pa ako marap? Oo, tingin Parang ko ganun. happy feel ka niya. Malamang. Oo, happy feel ka niya. Yun yung impression ko. Malamang siguro parang pag nakikita niya ako kinakabahan, lalo siya na... Na-entertain siya. na-entertain siya. Diba? Gano'n ka katagal dito, ikaw ang pinapatawag. Oo, pwede naman ipatawag ang anak, Ang principal, ang mga apo. ganun.
Ba't ako? Sino pa yung kabatch mo dito na ganyan, 27? Gusto mo talagang usapan pang ano? Yung iba patay na. gusto mo pa bang parang, ako na lang yata nandito. Direk Badong? Oo, sila Direk Badong. Mas nauna? Ikaw, Direk Badong? Mas nauna si Direk Badong sa akin ng ilang years kasi nung Kinabahan ka 90s ba siya nung sumalangit si Direk Badong? Oo, kasi isa siya sa mga pioneer ng drama na Oo, magagaling totoo. na nag-great talaga yung These Are Age drama nung Siya hinawakan yun. niya. Oo, siya yun. Lalo yung Mr. Romantico na, Diba? di ba kabisado ngayon ng Legit. mga tao yung tenant yung intro bed Siya ng yun ng Mr. ginagaya-gaya Romantico. pa sa TikTok ng mga tao na, Mr. Romantico. Wow. Di ba? Oo, Direk Badong. DZRH. Nagdrama ka? Dati, sinubukan ko pero hindi talaga swak yung boses ko pang drama. Parang, Pang-host ka talaga yung peg mo. parang ang ginawa nilang sa akin doon, parang taong bayan, yung mga ganun, taga sila, sunog! pero may mga linya, binawi sa akin. Okay, pag dumadaan, para, mga ganun lang. Sound effects. At least nakapag-drama ako. Kayo ba? Nakapag-drama kayo? Kayo nga ba? Nag-drama nga pala kayo. Yung mga- Minsan, Malaki ang bag nun pang texture ka lang sa sitwasyon gano'n na nagkakagulo kunyari ay eksena sa isang looban na nagliliyab ang apoy sa mga tahanan at ang mga tao sumisigaw na sunog yung nanay mo hanapin mo na yung aso mo dyan Importante yung role na yan ganun lang, di ba? Oo, di ba? Tapos, kaya mga pampadami lang ng tao doon sa eksena ng jeepney, di ba? Bossing para, mga ganun. Yun yung, Mga at linya mo least, lang. naging parte ka ng At history. ang pangalan mo, Passenger 1. Eh, apat yung karakter ng passenger. So at least yung isa doon sa apat nakuha mo, di ba? Yun yung mga experience ko sa drama noon. Tapos, sabi ko, ay, hindi yata ito talaga yung destination ko. Mukhang kailangan ko yata lumipat ng ibang. Diba? Yun, sa hosting na lang. Kuya Shea, bakit ka laging host ng MBC? Kasi yung mga party natin dito affordable. Sa lahat mo ng event namin, hindi na kami nagugulot. Please, wala lang ang intro sa'yo. Please welcome your host man lang eh. Wala na. Bigla Tsaka ka na lang wala pumapa. ako sa, alam mo, nagugulat ako minsan natin lang ako na party. Wala naman ako sa script, wala naman ako sa planning, wala ako sa pagdating meeting. mo. Tapos pagdating ko, please welcome your host, Sir Winal. Oh, ako na pala. Buti ka ako, dumating pa ako. Kung hindi pala ako dumating, tornada kayong lahat. Bigla magugulat ka. May insertion ng game Oo, host si Kuya Shea. Sumusubo ka pa lang. Naka-short. Oo. Sumusubo ka pa lang, host ka pala. Di ba? Bigla host. Nakakatawa. Mga ganun eksena Kaya sa ikaw buhay. yung ikaw yung pokpok na host na, Oh, everyone, anytime. every time. Ano ba, may paano lang, biglang pa-meeting lang, ganyan. Patatawag ka. Oh, ay, may games tayo. Siya na naman. Tapos pati summer sports fest, mga ganyan. Oo, yan. Tapos ko, naging parang panata na siya ng buhay ko. Tuwing opening ng mga liga, ganyan. Ako, kahit hindi naman ako marunong mag-basketball ng ganon, ako yung pababasahin ka lang ng mga nasa 120 pangalan kasi yung mga player isa-isa yung lahat ng pangalan. Parang, syempre kailangan i-maintain mo yung kung paano mo siya binasa. Ano ba, mga pangalan na yan. Tapos hindi ka bibigay na Alam mo, huwag ka napatamad magreklamo kasi bawat pangalan, may side comment ka ba about sa itsura ng Oo, di ba? Yung mukhang kasalanan mo din mukhang eh. penoy, mukhang pugo, mga ganun. Mukhang penoy. Ano pinagkaiba ng penoy sa balot? Ang penoy Mukhang penoy, mukhang balot. Ang penoy, hindi pa siya buo na sisiyo sa loob. Unlike balot, buo na. Yung sisiyo. Pero hindi, paano mo nasasabi sa taong mukha siyang penoy? Pagbilugan siya. Ako nga, mukha nga ako hopya, oh. At siopaw na pala kasi maumbok na. Siopaw na may Kasi dilaw. ngayon ako in-interview, hindi yung panahon na nag-nomad ako nung mga last year, di ba? Yung last year siguro yung Sorry Alindog. pala, sorry. Oh, tapos ngayon mo talagang yung putok na ako, nahubog na. Sabi ko, hindi na ako magje-jeta. Ito na talaga siguro magiging itsura ko habang buhay, ganyan, di ba? Sa kabilugan mo ako kinuha. Ano ako kala mo? Dibdib mo. Di ba? Laging game host. Laging your host, Sherwin Bata.
Diba? Di pa ba kayo nagsasawa? Pero Grabe. masaya mag-field, Field work? Oo, field work. Kasi lahat ng klase ng tao. Yun. Yeah, minsan Kaya siguro- tinatanong po lang, sinusungitan ka na. Mga ganun. Paano Makikita mo yun nahahandle? Pag sinusungitan nila ako, Oo. kina-God bless ko sila. God bless. Ginagano ko nila. Kasi sirain niya alas 4 na madaling araw ko. Oo, correct. Kasi simula ko ng alas 4, sira na kagad araw ko. God bless. Di ba? Gina-God bless ko na lang. Kasi ang hirap din i-deal na yung sasabihin nila na, hindi na uso yan. Wala na nakikinig dyan. Weh! Asarin ko na lang, di ba? Na, Kuya siya, hindi ka natakot minsan, di ba? Uso yung mga media ay may threat o kaya nababaril mismo. Hindi pumapasok sa isip mo na minsan may masagasaan ka, mabaril ka, ma-ambush. subukan nila. Ano gagawin mo? Ano mahita nyo sa akin? Sige. Sige. Kahit tadtarin nyo. Diba? Ano mapapala nyo sa akin? O, diba? May napala ba kayo? Wala. Kasi wala din naman akong ginagawa. O. Wala kayong mapapala. Diba? Parang sayang lang yung bala. Ilaan nyo na lang sa iba. Diba? Sa iba na lang. Huwag sa akin. Kasi wala lang. Sayang. Parang sinayang mo na yung buhay mo. Diba? Tapos makukulong ka. Correct. Diba? Oo. Tapos akala mo matatapos nito maglalagay kami ng sisiw sa ibabaw ng ataol ko. Diba? Pero kung mamatay ka sa trabaho na yan, magiging proud ka sa sarili mo pag umakyat ka sa langit. Yun lang. Walang follow up. Sorry, naglulok ako. Natinig mo sa mic. Naglulok ako na lang kasi ang haba ng interview niyo, wala naman kayo patubig. Sorry. Andyan pala yung tubig, andyan. Hindi, okay lang. Kaya ko pa naman lulukin ulit. Buo na nga eh. May dilaw ba? Meron. Parang nagaling siya sa taas. Teka, yan yung tubig. Hindi. Kung harap ako sa parang siguro naman parang nagawa ko yung mission ko na makapagpatawa ng mga tao, ma-entertain, mapasaya sila. Tapos pagbigay ng ng kaalaman. Doon sa nagbigay ng kaalaman, parang hindi ka sure? Hindi ako sure doon. Ayun, tubig oh. Ayun ka muna. May tanong ako habang umiinom ka. Ilang years mo pa nakikita ang sarili mo na nasa media ka? Talaga? Oo. Panginoon mo. Talaga, gusto mo pa mahaba-mahabang panahon? Hindi. Tingin ko, ang saya-saya mo kasi. Sa tingin ko sa sarili ko, siguro magtatrabaho pa ako in the next 50 years. Ilan taon ka na ba ngayon? 30? Hindi, magsi-60 na ako. Ala, ang ganda talaga pag walang asawa o kaya anak, no? Oo, hindi stress. Hindi mo alam na magsi-60 ka na. Paggugulat ka lang, retired ka na pala. Magre-retire ka ba? Parang Malapit hindi. ka. Hintay ko yung sulat ng HR. Oo. Kung may makikita sila sa, sputum ba yun? Scrotum? Ano yun? Yung time check natin. Naiiyak ako. Ano ba sputum? Naiiyak ako. Kasi wala na yung mga pinipindot-pindot. Sprout pala. Yun ba yung attendance? O yun? Wala naman silang pinapadala pang letter. Pero ni-notify na nila ako na wala daw ako mga OB. Kaya, So, anong ginawa mo nung ni-notify ewan ko sa magpapa-affidavit ba pag ganon. Siguro magpapa-affidavit ako. Kailangan ko siguro. Kakausapin nga si Attorney Cheryl Adami. Tulungan mo naman ako. Hindi ko na alam kasi ang dami lang hinihingi. Wala pa ako nagagawa. Yung sa sprotum. Wala kang sweldo. Parang yata, wala pang pumapasok. Ang haba ng Enero, hindi nyo napansin. Parang January 48 May sweldo ka. na ngayon. Kapag walang doon record walang sweldo halos. Hindi ko pa naman na-check sa ATM. Diba? Kaya nga, hindi affected pag may bawas. Ang Siyempre, yaman. pag may check, dito ka naman sa opisina. Pagkain mo nasa opisina. Ang time. Sprout kasi. Ayaw na. Alam mo, marami pa tayong segment. Hindi tayo makamove forward. Eto na lang, may sumulat. Payuhan mo. Bakit ako?
Hindi. Yung mga tao dito sa programa mo, susulat kayo, tapos kami mag-aano. Inaano ba namin Ikaw kayo? kasi naka-colorful na outfit. Ganun talaga dito. Yes, eto Okay, seryoso. Talaga. Sa gantong panahon mo, gusto magseryoso sa buhay. Hindi ko na-gets na hanggang sinabi ni Angel. Yung ba yun? Kasi isusulat ko ka sa baba na gano'n ang lagay natin na attendance. Dear Tita Max. Okay. At hello po sa guest niyo. Hi. Pinagpalit ako ni Mama sa lalaki niya. Oh, di okay na. Ano pa gusto mo mangyari? Pinagpalit ka na pala. O, ano pa? O, di ba? Tapos ang kwento. Di, tanggapin mo na, ha? Pinagpalit ka ng nanay. Okay. Pinagpalit ka ng nanay mo sa lalaki. Oo. Ako po si Sarah, 27. Si Mama naman, 55. O, 27 na pala. Kailangan pa ng payo. Buti ko mga 14 lang yan. Payuhan natin yan. Pero 27 na. Ano ba yung klase mga tao yan? Ikaw, ilang taong ka na? Kailangan mo pa na payo? Ikaw? Aray ko. 24, kailangan mo pa na payo. Mukhang independent tong batang to, ha? O, di ba? 27, hindi pa independent si Sarah. Okay. Ano problema ni Sarah? Akala mo, teka lang. Binawi ni Sarah yung sulat niya. Akala ko masaya. Tama yung iyak ko. Akala ko masaya na. Hindi pa ba yun? Nagkagusto yung nanay sa Zumba instructor. Okay. Yung pera na dapat sa sarili niya ay binibili po ng mga sapatos ng lalaki at damit. Baka gusto ng nanay mo sapatos sa lalaki na isusuot niya. Kaya binibili niya. Tapos nung December, bago magpasko, nakipag-live-in na po si Mama dun sa Zumba instructor. Oh, ano masama 50 na ang nanay mo? 50. Kailangan niya pa magpaalam sa'yo? Kailan siya makikipag-live-in kapag 70 na siya? At ayaw naman ang Zumba instructor na cauliflower. Kulubot. Eto po yung tanong niya. Ay, okay. Paano ko siya papatawarin hindi naman siya humingi ng tawad? Bakit mo patatawarin? Hindi naman pala humingi ng tawad. Deadline mo na lang. Diba? Yun pala. Diyos ko. Nandiyan na sa sulat mo kung anong dapat mong gawin, Sarah. Since hindi naman humingi ng tawad, mukha ka naman tanga kung okay, pinatatawad na kita. Hindi nga humihingi ng tawad, tapos patatawarin mo, di ba? Hintayin mo na lang na humingi. Siguro mga 75, hingi siya ng tawad sa nagawa niya sa'yo. Di ba? Pero at your age 27, bigyan mo ng laya yung nanay mo. Kung gusto niya bumili ng maraming rubber shoes sa lalaki, kung doon niya inuubos yung kanyang pension sa, siguro yung Zumba instructor na boyfriend ng nanay mo, octopus yan. 8 ang paa, di ba? Oo, kaya pala bili. So, kaya kada buwan, asahan mo na bibili ng bagong-bago. Dahil yung nanay mo, in love, di ba? At wala ka na magagawa doon. Kahit na sino siguro. Kahit siguro yung tatay mo, bumalik pa eh. Baka wala na rin siya magawa kasi in love na yung nanay mo sa Zumba instructor. So, pagbigyan mo na siya, di ba? Ikaw naman, at 27, you find your life. Hanapin mo yung buhay mo, Sarah. Baka hindi ka sa Zumba instructor talaga nararapat. Try mo naman yung mga conductor, mga ganyan. Yung ibang field, di ba? Ang dami pa dyan, ang dami tindero, ang dami nagsa-sidecar. Kumbaga have your life. Kami meron na buhay baka nanay mo. nasa kanila ang kasiyahan mo. Yan. Mamaya, tignan mo, nasa pusali lang pala yung hinahanap mo, di ba? Tapos may tanong pa siya. Diba barangay ko ba yung lalaki dahil pineperahan si Mama? Paano mo nasabing pineperahan ng nanay mo? May resibo ba? Ayan. Mag-i-issue ba ang nanay mo ng resibo? Pag nagbibigay siya, may OR pa ang nanay mo. kung may katibayan ka at naka-indicate OR. ba, di ba? Na tinanggap niya ang sum of 1,375.50. Di ba? At nakapirma doon yung nanay mo. Di ba? Na binayad na doon sa lalaki o ano pa man yan. Pero kung wala ka naman preba, parang paano mo ipapabarangay yung tao? At hindi mo kahit nanay mo pa kausapin mo, hindi mag-aaway lang kayo kasi naniniwala yung nanay mo, hindi yan hindi siya kinakwartahan. At saka hanggat may pakinabang yung nanay mo doon sa Zumba instructor, malay mo naman ano bang pakinabang? Nagiging fit yung nanay mo, di ba? Dati ang bewang 50, ngayon ang bewang niya 20, nagiging healthy, 25, tama. di ba? Para hindi ka pa magiging masaya sa nanay mo, di ba? Tsaka titi. Oo, yun yung pakinabang niya doon sa gabi-gabing kasarapan na nakukuha niya, di ba? Baka naman Sarah, kailangan mo lang din ng Sarah, someone. maghanap ka rin ng titi mo. Okay na ba yun?
Siguro 27 ka na siguro, baka tumitikom na yan, wag mong gagamitin palagi yung betadine. Kasi talagang sasara yan. Sana maghanap ka ng titi mo na magagamit yan, ha? Same sa nanay mo. Siguro Oo. maging happy na lang siya sa mama mo. Oo, kung gusto nyo, mag-threesome kayo para masaya. The more the merrier, di ba? Oo, Siguro pumasok Kuya ka. She, sa Pilipinas kasi, kapag naging byuda na, parang lagi na-judge na ano ba yan? Ang tanda na, nag-asawa pa. Na-stereotype yung mga naging byuda na parang tapos na sila dun sa panahon na naging masaya sila. So Yes. dapat maging madasali na lang sila at hintayin nila yung pagbubuka ng langit. So parang hindi naman ganun yung 50 ka pa lang, diba? Tapos kung hanggang umabot ka na 80, so 30 years ka magdadasal na lang na hanggang bumuka yung Oo, langit, diba? correct. May karapatan ka naman sumaya. Oo, Yes. meron ka pang karapatan na sumaya, diba? Wala sa edad yan. Lagi mong tatandaan, Sarah, ikaw nga, tignan mo, bata ka, nakikita mo yung ganyan na parang iba na yung tingin mo. What more kung ikaw yung nando sa sapatos ng nanay mo? Kung ikaw yung binilhan ng sapatos ng nanay mo, di ba? Hindi mo nakikita kung ano yung nararamdaman nila. So, don't be basher. Tama ba yan? Tama. Huwag mong i-bash yung Oo. physical Kasi instructor. tama. Kung merong dapat makaintindi sa nanay mo, kung dalawa Ikaw, na lang kayo, oo. correct. Oo, diba? Sino pa pang kakampi? Yung nanay mo na nga lang kumakampi sa'yo. Yan, di ba? totoo. Tapos, yung kailangan niya ng suporta mo, ikaw naman yung wala ng suporta, di ba? Siguro meron din tayong isa pang pangit na ugali mga Pilipino. Ayaw natin sumaya yung ibang tao. Ayaw nating nalalamangan yung Yan, kasiyahan natin. correct. Yung parang, pag naging masaya ang ibang tao, parang, parang apektado ka Hindi na. pwede. Dapat Dapat ako miserable ang pinakamasaya. siya. Oo. Dapat miserable kayo. Dapat, oo, correct. May ganun Parang, tayong... wala kang karapatang sumaya. Yes. Kasi mundo ko to. Parang, sa'yo lang lahat ng spotlight, ikaw lang lahat ng ano. Ikaw ang main character sa kwentong ito. Correct. Kwento mo yan. Paano naman yung kwento niya? Paano yung kwento ng nanay mo? Paano yung kwento ng instructor niya? Di ba? So, co-equally, we have to accept, tanggapin lang natin kung ano yung mga nangyayari sa buhay natin. At hanggat hindi mo nakikita yung nanay mo ginigilitan, sinusuntok o sinusundot ng ice pick. Di ba? So parang hindi pa yun yung time para matrigger ka. Kasi kung nakikita mo yung nanay mo na masayang-masaya doon sa pinasok niyang something. At walang inaapakang batas o Oo, tao. walang inaapakang itlog. Ganyan, di ba? Parang meron na. Yung Ang sa sakit. instructor. Hindi, nilalaro na yun. So, nilalaro na yung paggabi. So, pag mga gano'n na sitwasyon na sana, makuha natin maging masaya para sa iba. Tama. Di ba? Sarah? Mukhang ganun ka na tao, Kuya She. Lagi kang masaya. Kala ko naglalaro. Hindi, yung wala lang. Kahit naman siguro. Lagi hindi kang sa bahay, supportive napansin ko sa akin. Hindi sa bahay, iba yung character ko. Napaka-stricto stricto kong... Paano kang stricto? Oy! Gumandi. Aso pala. Nagulat kami. Nagulat si Riri. Basta, yung parang, yun, cleanliness talaga. Yun ang aking ewan ko, siguro dati akong Metro Aid. Kailangan malinis ako palagi. Kahit na mukha akong dugyot sorry talaga, ganun talaga yung ano ko. Hindi kaya, Lifestyle ko. compose ka kaya sa colorful Hindi, outfit kailangan mo? coordinated. Oo, correct. Parang akong may Hindi, sa Lazada yan. Oo. Hindi sa ano to, ano ba yun yung Shein. Shein ba yun? Shein yata to. Timo. Ano ba yun? Shein yung nag-order ka Magkano ng yan? online. Magkano? $250? Oh, lahat ng mura, no? Yung shipping fee yata yung $250. Hindi, mura lang shipping fee ng free. Basta biniyaran na siya online. Ang ganda. Bagay sa'yo yung mga ganyan. Yung mga, pag to? nag-host ka, di ba ganyan mga suot? Oo, mga kailangan colorful. Color Kasi coordinated. dadaan ko na lang sa kulay. Kesa At naman saka pag titigan yung mukha ko, wala kayong mapapala pare-pareho. No? Naalala ko pag Halloween namin, costume party, ikaw din yung host. Siya pa rin yung host. Kahit taga-baba siya yung host. Kahit nasugatan ka na, alam mo yung 31 yun. Last August 31, nadapa po ako sa programa ng 2x2 live on air. Tapos, punta ako ng ospital. So, binakunahan naman ako. Tapos, nakalimutan ko may commitment nga pala ako dito. Tapos, parang may nauuhan ako na sige, ako mag-host. Parang hindi ko na mabawi kasi yun na yung oras na mangyayaring yung event. So, tinuloy ko pa rin kahit dumudugo yung tuhod ko. Tapos paikutin ka sa piscina, ang daming akyat manaog. Ikaw pa rin yung host namin. Yes, come on. May footage kayo nun no? Parang nakunan nyo pa yata yung tumutulo na yung dugo sa tuhod ko.
Diba? Diba? Yun na Sadista yung kayo, no? Yun, may mga aksidenteng naalala sa pag-atatrabaho. Cover ko. Cover mo. So far, wala. Yun lang yung una. Oh, in fairness, Unang live na sumubsob ako sa ilog. Tapos buti kong sementado, limestone na dinurog yung naluhuran ko. Shit. Imagine limestone, Ang diba? ina, Ang sakit. tatalas. Grabe. Oo. Sobrang Pero na-injectionan ka ng... pero alam mo yung pagkadapa ko doon sa live, sabi ko hindi ko talaga gusto ko sumigaw na hindi ko magawa pero kasi naka-live ako sa ere. Naka-live pa yung mic ko. So, ang sinabi ko lang, ang sakit. Nanggigil lang ako doon sa salitang sakit. Tapos sila, na paano ka? Sumubsob ako, yun lang yung nasabi ko doon sa live. Sabi ko, sumubsob ako, natalisod ako dito sa sa may ilog. Tapos, inabot ko yung camera ko doon sa driver ko. Tapos sabi ko, ikaw na muna mag-cam kasi hindi ako makatayo. Dahil luluhod ka ulit. Yung sugat mo, nakatusok pa doon sa limestone. Napaiyak ka? Parang gusto kong sumigaw talaga. Nung after ko mag-live, nung kinat na nila yung live, doon ko na talaga hiyaw ako, aray, sakit. Gusto ko ng tubig, panghugas. Kasi ilog yun eh. Hindi ko alam kung anong mga bakterya. Tapos ayun, pinag-host namin siya. Tapos kinahaponan, mag-host nga pala ako ng Halloween party. Tapos ikot-ikot lang ako kasi nakapampamanhid pa eh. Tapos may nung nawala na yung pain reliever, unti-unti lang sumasakit. Nung gabi, nilagnat na. Nilagnat Hindi na. ako Thank you nakapasok Kuya kinabukasan. Shea, kahit walang TF. That's for the love of yung commitment. Tsaka Diba? yung love mo sa craft sa inyo mo. lahat. Hindi, Oo. tsaka gusto kong ipakita sa inyo na kahit na minsan may mga unexpected, the show must go on. Kailangan pa rin ituloy. Kailangan pa rin gawin yung commitment. So, commitment yan eh. So, Wow, tuloy pa thank rin. you. Kuya Shea, may Bilis. top 5 pa tayo. Okay. Isa to sa pinaka-aabangan sa Tita Max Podcast. Ano yan? Are you ready? Yeah. Sagutin mo lang. Katulad kanina, wala lang. Sisiw lang. Sulit Number na naman 1. yan. Number 1, lights on o lights off? Lights off. Off. Bakit? Ayokong nakikita yung paligid ko. Oo. Mas may privacy, no? Oo. Tsaka yung security na masarap matulog kapag patay ang ilaw. Kasi pag bukas ang ilaw, ang dami mong parang hindi ka maantok, di ba? Ang dami mong makikita. Mas mahaba din at malalim ang tulog kapag lights patay off. ang ilaw, yes. Mag-ano kayong tawag dun sa cortina na double churururut? Actually, dito naman sa kwarto ko sa Ay, office, oo. siya, yung kapag sinara ko yung door, tapos hindi ako nagbukas ng lights, as in para Wala siyang, ka na sa mundo rin. para siyang black room. Oo, Yun, oo. Parang wala ka na talagang makikita, tapos sobrang dilim. Pitch black. So, doon ako natutulog. Pag ganun. Pero kapag yung halimbawa, may mga araw-araw, may mga pa yung Hirapan outdoor, ka, oo. na event, tapos matutulog ka, imposible. Manahimik sa issue ng bansa o magsalita? Magsalita. Sino gusto nyong parang kung mananahimik pa ang media, sino pa magsasalita? Wow. 'Di ba? Parang eto na yung media, kaya nandiyan niya kasi parang third stage siya. So, siya yung taga-check and balance kung ano yung mga nangyayari sa lipunan natin na hindi naman kayang sitahin ng public directly or hindi naman na kayang panindigan ng wala namang aamin na nasa posisyon na gagawa ng masama at palalabasin na tama at aaminin na yun. Magli-lipstick lang ako ang putla eh. Na parang casual, di ba? Na kailangan may manindigan para sa taong bayan. Next. Nag-side A, side B ka na ba ng underwear? Maraming pagkakataon. Actually, hindi lang side B, side A. Parang times 2 days, times 3 days. Dahil sa trabaho? Yeah, sa trabaho. Minsan yung magugulat ka lang, may mga nakakasalubong ka na. Kunyari kumakamot sa likod, pero kinakamot na pala yung between. Kasi sobrang untidy na, di ba? Hindi ka makauwi. ng sitwasyon eh. Hindi ka makauwi. Like yung mga coverages sa mga... Ganun talaga buhay media, no? Walang uwian. Kagaya ng halimbawa yung mga Nazareno, sasalang ka ng mula umaga hanggang gabi. Siyempre, hindi ka lang naman yung nagpapakit na nakatungtong na kung saan. Wala ka naman rin baon. Maglalakad ka, sasama ka sa tao, babantayan mo kung ano nangyayari. So, yung pawis mo na accumulate mo yun. Tapos, kagaya nun, 28 hours, 30 hours yung position. Andun ka? Oo. Di ba? Paano ka nagwiwiwi? Sa mga gilid-gilid, ganyan. Wala nang choice eh. Oo, totoo. Yung swerte nga lang din, pag hindi ka nakaapak ng tae. Totoo. Kasi tumatae na sila dun. Sa kung saan na, di ba? Parang kahit saan na lang area, kung saan sila abutan, yun na.
may kwento nga isang barkada ko na na sumampa. Di kala nila lang, may umutot lang. Tapos sa sobrang puwersa siguro na na gusto niyang makaakyat, as in bumulusok yung tubig na galing sa wet packs. Natalsikan yung mga tao nung mga namamanata. As in, takbuhan sila. Doon lumuwag yung yung prosesyon. Nagulat sila na may bigla na lang bumulwak na kulay brown. Oo. Nangyayari yun sa pangkaraniwan na sitwasyon. And hindi mo naman mapipilit na wala ka doon, di ba? Paano So, ka? Grabe no. So tanggap mo na yung ganyang setup ng na trabaho. maambunan ka, mawiwisikan ka, o kaya makakaapa ka ng kung ano-ano. Kasi kasama yun sa... Mahal mo talaga, no? Trabaho mo, no? Mahal na Sana mahal. minsan matry nyo rin, no? Oo. Kasama Kami? kita. Pwede, okay lang sa akin. Pakipatay nga, sino ba yan? Para may bago. May tumatawag si Si Janet, okay lang. Janet. Hello, Oo. Janet. Si Janet, yung taga-NBI yan. Ay, okay. Janet. Mukhang may arrest warrant. Kaya nga. Pamilya o DZRH? Yun ang pinakamahirap. Pero, syempre at the end of the day, kaya naman natin ginagawa yung trabaho natin para sa pamilya. So, lahat naman ng mga bagay na gusto natin na ma-achieve para sa kanila. Parang sa tanang buhay mo, minsan marirealize mo late na sa buhay mo na ang lahat pala ng pagod na sinakripisyo mo sa trabaho mo dahil hindi lang dahil gusto mo yung ginagawa mo, kundi dahil pala sa pamilya mo. Na lahat yung pagsusumikap na yun, yung income na na-generate mo from your work, yan para sa pamilya. Hindi mo naman i-spend lang para sa sarili yan Parang napaka-unfair. So, lahat yan marirealize mo kapag nando ka na sa 30 main character, 40 ka na ganyan, na sayang na mas na-spend mo sana yung mas maraming oras sa
Nagbabalik na po ang radio DJ na nakikipagchismisan. Eto mga katrabaho ko, pasok na pasok dito sa Love Radio booth para makichismis. Ewan ko ba dito kay Boy Pindot at Papa P. Oo. Anyway, mahal. Welcome back. Napapakinggan nyo pa rin ng spicy opa nyo, DJ Kim Chino. At di ba nga sabi ko sa inyo hanggang 9 p.m. pa ako. At di ba nga sabi ko sa inyo pag-uusapan natin kung talaga nga namang nasa seryosong relasyon ka na. Apakayabang! Anyway, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. At di ba nga sabi ko, ibibigay ko yung mga senyales na talaga nga naman kung ikaw ay nasa relasyon, hindi lang dapat yun nagmamatter. Ano yung nagmamatter? Dapat merong word na seryoso. Tingnan natin kung pasok sa senyales na to ang seryosong relasyon na meron ka. Wow! Ito sabi ko kanina, mahal, unang-una, nasa seryosong relasyon ka na kapag mayroon kayong label. Di ba? Sa panahon ngayon, ang dami naglalandian, ang dami nagtitikiman, ang daming may call sign pero hindi nila matawag ang isa't isa bilang jowa. Di ba? Totoo yan. Pero kung meron kayong label, kung masasabi mong committed ka, committed siya sa kayong dalawa sa relasyon, definitely, it's a serious relationship and it's something that is very rare sa panahon ngayon. Kaya naman, congratulations! Ang yabang mo. Ito mahal, pangalawang senyales na nasa seryosong relasyon ka na. Unang-una, kapag consistent. May consistency sa relasyon nyo. Ano ibig sabihin nun? Hindi lulubog lilitaw. Di ba? Ang daming magagaling lang sa umpisa. Ang daming malalambing lang sa umpisa. Ang daming malalambing lang kapag in-hit sila. Diba? Pero kapag may consistency na talaga nga namang may good morning ka, may update, tapos kahit hindi ka nang hihingi ng update, siya na mismo yung nagvo-volunteer, diba? Tapos hanggang ngayon nararamdaman mo na mahal ka, nararamdaman mo na may oras sa'yo. Congratulations! Nasa seryosong relasyon ka. Diba? Maraming tao ngayon na talaga nga namang nasa relasyon pero hindi naman masaya. Maraming tao ngayon na talaga nga namang in a relationship pero hindi naman consistent yung efforts at time na binibigay ng jowa nila. Di ba? Pero kung nasa relasyon ka na kung saan masasabi mong meron talagang commitment, meron talagang consistency na talaga nga namang from day one na hindi pa kayo hanggang ngayon na kayo na at umabot man kayo ng anniversary ay talaga nga namang hindi nagbabago. Sana all. Sana all sa seryosong relasyon na, 'di ba? Ayun yung mga yun yung mga relasyon na talaga nga naman nakakainggit. Ako personally as a single na talaga nga naman kapag nakikita ko or naririnig ko yan sa tropa ko, sa kakilala ko, na talaga nga namang hindi nagbabago yung pagmamahalan nila, tapos talagang may label sila, 'di ba? Nakakainggit to the point na kapag naghiwalay sila, tatawa ko. Ang bitter. Anyway, mahal, gusto ko lang pala sabihin na kami po ay naka-live sa TikTok, Facebook at YouTube ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya kung ikaw na nakikinig ngayon gusto mo makipagkulitan, nabitin ka sa Harutan with Kim Chino, pwede mo ako mapanood, mapakinggan at pwede rin kita i-shout out live na live. San ka pa? Di ba? Kaya naman mahal, huwag mo ilipat ang radyo. Pwede ka naman pumunta doon. Oo, pwede ka naman pumunta sa live namin. Kaya naman mahal, huwag mo na ilipat ang radyo. Hanggang 9 p.m. pa ako. At syempre dito ka lang sa estasyon na punong-puno ng pagmamahal. Sa sobrang mahal ka, ay sinasabi ko sa'yo, willing ibigay yung DJ Kim Chino. Anyway, mahal, balik na tayo sa Rock-Rockan Music. At dito ka lang sa 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Every breath you take, you make. Wait lang, mahal ah. Hey, yeah, yeah, yeah. Hi DJ Kim Chino, maayong gabi. Uy, nandiyan na si Bayani, Junre, hello, hello. Hi Juris. Hello, magandang gabi. Ano yung sa'yo? Kamusta kayo? Kamusta kayo? Happy Thursday. Thursday ba? Thursday ngayon. Happy Thursday. At kayo ay nakikinig ngayon sa aming live dito sa 90.7 Love Radio Manila. At syempre, babasahin natin ang mga comments natin kay sa ating page. Boy, hindi tayo naka-live sa sa Kim Chino. Hi from Bicol, ako Kim Chino. Hi Hiccups. Ang Hiccups ay di ba? Sinok? Tama ba? English ng sinok. Hi May, maayong gabi. Hi mahal. Nandiyan na si Che. Che, hello. Refresh. Ayan, naka-live na tayo. Welcome to our live. Yes, correct. Tama, Hiccups is sinok. Shoutout natin si Joshua Velonza. Maayong gabi. At syempre, may mga nagpapa-shoutout din dito. Shoutout natin si Mary Carmela. Shirley, nakikinig daw sa 90.7 Love Radio Manila. Nag-message sa ating page. Shoutout din natin si Shirley Kajokom. Rosal Sangalang. Talaga nga naman. Si Serrano JM. Hello, maayong gabi. Fernando Jose Nabo. Arvin Marquez. Message lang kayo dyan. Message lang kayo sa DJ Kim Chino page natin kung gusto nyo magpa-shoutout. Anyway, ang kulit mo talaga, Kim Chino. Ano makulit? Pinagsasabi nyo dyan, bait-bait ko. Mahal, meron akong i-announce sa inyo soon. Meron akong i-announce sa inyo soon. Isang ngiti naman dyan. Ayaw ngumiti. Fan meet naman dyan, sabi ni Louie. Hi Christopher Santos, maayong gabi. Hi Jun Ray. Naka-live ka na ba, Kimchi? Naka-live na ako. Ikakasal ka na ba? Hindi. Ibang mangyayari. Mababago ang buhay natin. Just to tell you. Hi mahal. Hi. Hanggang ano oras ka, Kimchi? Hanggang... Hi Lala, DJ Kim Chino, driving. Shoutout natin. Listening while driving, magsiingat kayo! Batiin natin si JN Lala from JNF Foods. Shoutout sa inyo. Ingat kayo Lala. Ingat kayo Jay. Magjowa ba kayo? Magjowa ba kayo? Lala and Jay. Wala pang label. Ano?
Naririnig nila dalawa. No po. Ano lang. Taga sana all na lang sa mga may jowa. Hi DJ Kim Chino. Shoutout naman kay Emiya ng Taiwan. Uy, shoutout natin si Emiya ng Taiwan ah. Shoutout natin lahat ng mga OFW. Mahal na mahal namin yan. Dapat araw-araw ka mag-live Kim Chino eh. Shoutout din natin si Reem. O yung mga nagme-message kay Kim Chino, basahin na rin natin. Yan. Sabi naman ni Joey dito, Kim Chino, na nakikinig kami ng papa ko. Hi Tito, pati Joey, maraming salamat sa pakikinig. Hanggang ganda nito, araw-araw yung live mo. Hello po, I miss you. Oh, araw-araw naman ako naka-live eh. Kapag tinamad si Boy D, doon lang tayo nagpapahinga. Di ba, Boy D? Oh, tama raw. Sa YT ka ba bukas, Kim Chino? Tama, sa YT tayo. YouTube tayo bukas. Parang may kamukha kang opa. Sino kamukha ni Kim Chino? Sino? Comment nyo dali. Sino kamukha ko? At kamukha ko eh. Excited na ako. Shoutout natin yung mga torpe. Ang topic natin bukas, katorpehan. Uy, meron din babaeng torpe ah. May mga ganun ah. Uy, si Jenna nandyan oh. I miss you po. Ay, favorite ano ko to. Favorite RM ko to. Hello, Ma'am Jenna. I miss you too. Si Sung Joong Ki ang kamukha mo, Kim Chino. Eh, gusto ko, inuuto-uto ako. Saan na yung store mo, Ma'am Jenna? Saan na yung store mo, Ma'am Jenna? AM ka na ba? Ayan si Ma'am Jenna, isa yan sa mga katrabaho ko dati na talagang ng mga sagana sa pera, sagana sa love life. Mahal na mahal nito. Mahal na mahal siya ng asawa nito. Partida LDR pa sila. Pagdalaw ko dyan libre mo akong libre mo akong kape tsaka cake land miss na miss ko na yung mga katrabaho ko dati. Lahat sana all sagana, di ba? Hi Kim Chino, cute mo talaga, sabi ni Maldita. Uy, maraming salamat. Uy, si Jack James nagpapa shoutout tsaka happy birthday na rin daw. Happy birthday Jack James ng Masbati. Count me in sa torpe na babae, sabi ni Che. Oh, di ba? Paano yung LDR na loyal, ang hirap nun? Actually, nag-work no? Di ba tama ba, Ma'am Jenna, long distance relationship kayo ng asawa mo? Munyos pa rin po. Sa Munyos ka pa rin. Kung ako yan, ilipat ko na to ng Tugigaraw eh. Pagbalik ko dyan, lilipat kita Tugigaraw. Pabati rin po ako, taga Batangas ako. Belated happy birthday din kay Kuya Drew, isang bagong radio DJ dyan sa Batangas. So shoutout natin. May LDR naman na loyal talaga. Shoutout naman from South Korea si Amel. Hi Mikey, maayong gabi. Shoutout natin na nanonood at nakikinig sa live natin, John Carlo C, na maraming chicks at talaga nga namang kinalimutan niya ang bag niya sa school. Dami-dami makakalimutan, yung bag pa yung nakalimutan. Hi Nika, maayong gabi. DJ Kim Chino, pabati naman yung mama ko, si Maria. Anong pangalan? 68 na po siya ngayon, sabi ni Yeng Colo. Anong Maria Maria Mercedes ba? Yes sir, LDR. Lahat ng gusto mo kainin sa Isiha sir, pagdalaw mo message ka lang. O, diba? Ganun ako katrabaho. Lahat, kahit hindi na kayo magkatrabaho, we formed a band. Na talaga nga namang minsan kapag, alam mo ba Ma'am Jenna, minsan nagagawi akong Bulacan. Nakikilala pa ako ng ng mga RMST pati RMT. Nakikilala pa ako ng mga ng mga manager. Oo.
Okay. Tapos sabi, sir, alam mo ba ikaw nag-process ng management training ko? Or yung management training nila. Ikaw nag-process ngayon, ano na po ako? Graduate na po ako. Oo. For context sa mga bago natin diyang listeners at nanonood, dati po kasi akong HR business partner ng largest fast food chain dito sa Pilipinas. So hawak ko dati North Luzon. Kaya kapag nagagawi ako sa mga stores diyan sa North Luzon, yan, kilala pa ako. You're one of the best kasi sir, miss ka na po namin. Meron na ba kayong nag-resign daw yung ayun na nga, kinwentuhan pa ako, chinismisan pa ako ng mga katrabaho natin dati, Ma'am Jenna. Sabi nag-resign na naman po yung pumalit sa inyo. What? Walang tumagal. Walang tumagal. Ang bait-bait kaya ng mga katrabaho ko dyan sa North Luzon. Oo. Tapos kapag dumadalaw pa ako, ay natabi ko pa yung mga regalo sa akin. Yung mga regalo sa akin. Dati kapag nag-i-store visit ako, pumupunta ako sa iba't ibang stores. Lagi akong sinusurpresa. Minsan may pa-banner pa, meron pa silang mga binibigay na delicacy sa certain probinsya nila. Kaya ganun din talaga yung yung pasasalamat at pagmamahal ko rin sa kanila. Cute mong ngumiti, kinikilig ako. Mahal, kumain ka na? Yes, kumain kami ni Boy D ng kumain kami ng pizza na tira-tira. Nabusog ka ba, Boy D? Masarap pala kapag tira-tira. Ano yung chismis? Yun yan. May nagre-resign daw yung Parang kasarap magbalot ngayon. Sana. Good evening na Kimchino from Team Fruit Salad. The Walkout Gang. Always present. Shoutout natin. Good evening, DJ Kimchino. Sabi ni Chi. Hi, Chi. Angelica, hello. Nika, hello. Maayong gabi. DJ Chino, dito sa amin, pakainin kita hotdog. Ano ba yung JNF? Ano ba yung JNF? Iba pa ba yun sa parang TNJ kasi baka competitor nyo yung nasa isip ko. Ano ba yung JNF, Lala? Gusto mo ba ng hotdog, Boy D? Papadala ata ng hotdog to si Ang mga frozen goods, no? Papadala. Si Papi Yo, sabi si Papi Yo, Kimchino, sobrang gwapo mo talaga. Uy, maraming salamat, Papi Yo, shoutout natin. Hanggang ngayon pa naman din, kung kailan nagdiba ka pa ng Sabi ni Papi, nag-comment ulit si Papi, shout out mo naman kami dito sa TOC, yung taga-Pindot daw. Sila yung kaming mga gwapo pero babaero. Uy, shout out natin Papi, si Joshua si Francis. Shout out natin mga katrabaho naming gwapo pero ang daming pinapasakay sa kanilang mga kotse at motor. Saan yung yellow basket? Hindi ako binibenta. Uy, Frabel! Johnson and Frabel. Ayun pala yun. Sa Frabel ako pamilyar, pero yung John Bill. Yung mga frozen goods. Oo, baka naman, panagets naman kayo dyan. Tosino. Ano ba naman yan? Dati ako nag-work dyan. Yung Frabel ba sa ang office? Parang may meron sa Malabon. Kasi malapit ako sa Malabon eh. Baka naman, baka pwede kayo dyan. Chicken nuggets. May chicken nuggets ba kayo? Ano pa ba masarap sa Frabel? Dati ako nag-work dyan. Ano ba yung mga products sa Frabel dati?
Sabay tayo. Uy, shoutout natin si Pat. Nakita niya raw kami ni Titan Jello sa sa UP Pride March, Pride Month, Lablaban. Shoutout natin. Maraming salamat sa pagmamahal. Navotas and Caloocan, visit ka sa amin, DJ Kim Chino. Sige, bibisita ako dyan, Saan? Papasok? Sa... Tingnan sa amin ni Boy. Pakita mo nga ulit, Boy. sa Arten, kapag papasok ka, sa Pierre, ikaw, saan ka ba? Ano oras? Oh, mayamang ka kasi. Mayawig ka kay Lee Min Ho. Maraming salamat, Joyce. Si Rafaela. Kuya Boy P. Uy, tinatawag ka ni Alexander. Kinig ka pa rin? Balis na ako. Bakit? Hindi ka ba magkatubig sa bagay? Loko ka. Ako yung galit niya, Kapi. Ang tawag to talaga. Pwede ka na mag-bye-bye sa time slot. Then, sa live lang ako mag-bye-bye. Ano siya nagsasabi? Si Chea natatawa na rin. Hindi na nakaahon. Di ba pansin mo Che? Di pa siya umaahon lagi. Hi, Jay! Pogi mo talaga. Uy, hi daw, boy P, sabi ni Ming. Hello! Chubby chicks ka lang. Naku. Uy, malapit na akong Grabe ka, Lami. Mag 1 year na yan nagsiswimming. Kailan ba nag-start to nag-swimming, Boy P? Last year lang? Last year. So, oo nga, sabi ni Chean. Mag 1 year na. Actually, magto 2 years na raw siya. Magto 2 years na siya nagsiswimming. Pa-share naman ang swimming pool. Di ba? Minsan ako curious na rin ako dyan sa swimming pool na yan Ay! Bye, Jules! Anyway, mahal, maraming salamat. Oras pa lang, uy! Totoong DJ pala to. Akala ko TikTokeris ka lang. Oy, DJ talaga ako! Uy, may lisensya na ako Meron akong KBP. Pakita mo nga. KBP ID. Nag-exam ako, no? Akala ko dati yun na yun. May pa-exam pa pala kapag magdi-DJ ka. Ibig sabihin, So, illegal ka nun. ibig sabihin, totoong broadcaster kami ng Pilipinas. Lisensyado to, no? Kahit ano. Ako ba naman, puro facts and current events ba naman ang ina-adlib ko sa air Siyempre, kailangan ko talaga lisensya. Di ba? Purong katotohanan. License reveal naman siya. Hindi na! Bumalik na kayo sa radyo. Mahal, maraming salamat. Parang Mabibis ko kayo. Parang naiiyak kayo sa mga last week. May announcement ako sa inyo. May announcement ako sa inyo mga last week ng... Basta, tutok lang kayo. Anyway, masarap daw pakinggan ang tawa mo. Uy, maraming salamat Magpaparaffle ka ba, Kim Chino? Oo naman, paparaffle tayo. Anyway, maraming salamat, mahal. Oras na para ako'y sumibat. Sa live lang naman. Hanggang 9 PM pa ako naka-ere, kaya bumalik na kayo sa radyo. Kung kayo ay magpapa-shoutout, message nyo na ako sa DJ Kim Chino para maranasan nyo na matawag, ma-shoutout sa radyo. O go, sige, bibigyan ko kayo ng pagkakataon para mag-message kay Kim Chino. Ito pala yung madalas kong naririnig sa radyo, sarap tumawa. Shoutout natin si Mariso. Maraming salamat, nakahabol ka sa live ko Message ako sa DJ Kim Chino page natin sa Facebook. Tapos isa-shoutout ko kayo. Okay? May halawig ka kay Bion Wusok. Yung mata. Huwag nyo na ako utuin.
Sige na, mahal. Balik na kayo sa radyo. Maraming salamat. Bye-bye! Bye-bye. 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 Bye-bye na. Bye-bye na. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal?
Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, ba't tumingin? Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Oy, bear, ba't ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming sa lahat. Sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yun
totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumbong. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ang tambalang kumikinang. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Ay hala, ang linaw ng cellphone ko. Hala, ang linaw ng cellphone ko. Ganito pala pag nagsasalamin. Na-realize mo? Hala, ang itim-itim ng mga letters. Thank you, Doc Bless, sa aking eyeglasses. O, eto na. Hala, ang linaw talaga. Hindi ko kailangang i-zoom in. Dear kumikinang na tambalang Nicole Leala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Nita, 55 years old at tagapakinig ng inyong programa.
Sumulat po ako dahil nais ko sanang humingi ng payo sa inyo. Ganito po kasi. Isa po akong ina na ang tanging yaman sa buhay ay ang nag-iisa kong anak. Simple lang ang buhay namin mag-asawa. Hindi kami mayaman, wala kaming negosyo, minanang lupa o ari-arian. Ang meron lang kami ay sipag, tiyaga, at pangarap para sa anak namin. Iginapang namin siya sa pag-aaral. May mga panahong kulang ang kita ng asawa ko kaya naglalako ako ng kung ano-ano. May mga gabing sardinas at tuyo lang ang ulam para lang mabayaran ang matrikula niya. May mga panahong napuputulan kami ng kuryente dahil hindi kami makabayad. Matapos ang mahabang panahon ng sakripisyo, natupad ang pangarap naming lahat. Nakatapos siya nang abugas siya. Nang isuot niya ang kanyang toga, pakiramdam ko, ako ang pinakamaswerteng ina sa mundo. Sulit lahat ng pagod at sakripisyo. Ang problema ko po ngayon, may nobya na ang anak ko at hindi kami boto dito. Para kasing hindi sila pantay ng direksyon sa buhay. Online seller yung girlfriend at may mga nababalitaan kaming reklamo ng dating katransaksyon niya online. May mga hindi pagkakaunawaan sa bayad at delivery. Para sa amin, refleksyon yon ng pagkatao. Isa pa, tila walang malinaw na pangmatagalang plano ang dalaga. Ngayon, online seller. Bukas, backup dancer. Natatakot kami sa kawalan ng stability. Hindi pa nga stable, nagmamadali pang magpakasal. Ngayon pa lang nga yung anak na namin ang gumagastos sa mga lakad nila. Papaano pa kaya kapag mag-asawa na? Di ba yung anak niyo lalaki? Oo. Oh, head of the family. Ano nang ambag niya? Oo. Pansin din namin na... Kalma muna, kalma. Sandali. Kalma. may pumasok na isang Nicole Yala kaagad eh. Hindi pa nga tapos eh. Nagagalit agad yung isang Nicole. Shh, balik. Upo muna. Nagbabasa pa yung kalmadong Nicole yan. Upo muna. Papaano kaya kapag mag-asawa na? Ano na ang ambag niya? Pansin din namin na malakas ang impluwensya niya sa anak namin. May mga desisyon ng anak namin na biglang nagbabago dahil sa kanya. Hindi din siya magalang makitungo sa aming mag-asawa. Kinausap ko ang anak ko tungkol dito at galit siya ngayon sa akin. Utang daw ba niya sa amin kung sino ang mamahalin niya? Alam ko naman na hindi niya utang sa amin ang puso niya. Hindi rin namin pag-aari ang desisyon niya. Pero bilang ina, paano ko pipigilan ang sarili kong mag-alala? Paano ko hahayaang basta na lang siyang sumugal kung pakiramdam ko may mali? Gusto lang naman sana namin na kahit paano, ka-level niya yung mapapangasawa niya. Tambalang kumikinang ayokong dumating ang araw na tuluyan niya kaming layuan dahil hindi namin matanggap ang babaeng mahal niya. Ayoko naman ding magsisi na nanahimik ako kung sakaling tama pala ang kutob ko. Ano po ba dapat kong gawin? Ipaglalaban ko ba ang paniniwala ko bilang ina? O tatanggapin ko na hindi ko hawak ang puso ng anak ko? Ang hirap maging magulang. Akala ko kapag napagtapos ko na ang anak ko, tapos na ang laban. Hindi pa pala. Mas mahirap pala ang matutong bumitaw. Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Nita. Mami Nita. Mami Nita na mahilig manita, di Ayan. ba? Sinisita niya ang minamahal ng kanyang anak. Maninita. Ang Mami Nita. Yan. Mani Nita si Mami Nita. Ayan. Yan. Una sa lahat nagpapasalamat kami kasi
tinitingala mo pa rin na Kami, kasi diba? you're 55 years old, of course, older than us. Tapos, mas marami kang malamang karanasan sa Experiences, buhay, oo. di ba? Ganyan. Pero siguro, minsan, hindi rin na nasusukat sa edad. Yeah, Kasi may mga taong katulad ni Mami Nita na 55 na, parang, Parang lost pa lost sila. pa din. Oo. Ganyan. Kasi nga, ang learning po, mga kabisyo, hindi po siya natatapos. Hindi po siya natatapos sa pag sinabi mong nakagraduate ka na, alam ko na lahat. Or nag-MBA ka or PhD, hindi constantly learning ka at magugulat ka nga na minsan matututo ka sa mas bata sa'yo. Yes. Matututo ka dun sa mas lesser ang napag-aralan kesa sa'yo, di ba? So ngayon, siguro yun yung rason kung bakit si Mami Nita na humingi ng advice sa mga may saltek tulad natin. Di ba? Kasi malay mo nga naman, meron din naman nga naman talaga siyang ma-pick up mula sa atin. Ayan. Yun talaga ang pinakamahirap, I guess, sa pagiging isang parent, yung letting go. Yes, 'Di ba? Yung totoo. allowing them to fly. But that's the way it is, 'di ba? Na we cannot clip their wings. Hindi po natin talaga pwedeng pigilan sila sa kanilang mga gustong gawin. Lalong-lalo na kung ganito nakatapos na naabugas siya. Opo. Ano na to medyo mature na to. Kung man magkamali man siya dun sa babaeng 'yan, it's on him. It's their decision na Decision kasi. niya na yan. Ang tandahan na niya. Hindi na to yung mga maliliit na bata na Oo. hindi nila alam yung ginagawa Correct. nila. Oo, na parang kulang pa sila sa experience at yung brain nila hindi pa nagde-develop. Ito, abugas siya na. Correct. So, ibig sabihin, may logic. Yes. Or di naman kaya, Jegs, aminin na natin, minsan ang logic nawawala pag in love. Yan. Ganun Pag mataas talaga. ang emosyon, Correct, di ba? bumababa yung logic. Ganun talaga, 'di ba? Oo. Madami tayong kakilalang ganyan, ang tatalino pero pagdating sa pag-ibig, tanga, 'di ba? May mga ganyan CEO ng kumpanya, kabit, 'di ba? Mga ganon. Pero ako naniniwala dito dahil nga tapos na ng abugas siya. Tingin ko mas mataas ang logic niya over the emotion. Baka. Siguro it's how you communicate. Baka medyo matapang ka, medyo paatake ka agad doon sa girlfriend. Kahit sino ba naman. At saka, alam mo, ito lang Mami Nita ha, sa totoo lang, hindi naman lahat ay katulad ng anak mo na una, merong proper direction na nabigay ng magulang. Pangalawa, alam na kaagad kung anong gustong gawin. May mga iba katulad ng girlfriend ng anak mo na 'di ba, online seller. Tas minsan backup dancer. May mga tao talagang ganun na hindi pa nila alam kung saan talaga sila pupunta. And minsan nga kinakapapa. Correct. And minsan nga kung kailan sila mas matanda, saka pa na nila madidiscover na dito pala ako nararapat, 'di ba? So para sa akin walang mali doon kung halimbawa kung magda-dancer, kung magninegosyo. Yan. Kasi kinakapa mo pa kung saan talaga yung mag-fit sa'yo Tapos may sinabi pa siya na parang pag yung tungkol sa may mga issues dun sa kanyang online selling, it reflects her pagkatao, 'di ba? Na reflection to ng kanyang pagkatao. Hindi po. Minsan talaga may mga nagkakamali sa delivery. Yes, Minsan po talaga, unless talagang scammer. Mukhang hindi naman scammer May mga mistakes lang at reklamo. Normal po 'yun. Kahit na sa malalaking mga negosyo, may mga nagreklamo. Kunyari dito sa amin ang laking kumpanya, 'di ba? We cannot please everyone. Correct. Meron at meron ditong nakukornihan sa amin, naiinis sa amin, naiingayan, nahahalayan, 'di ba? Wala Ganun talaga kasi hindi mo papiplisan lahat. Tama. So it's always a learning curve. Yan. Ang problema kasi dito ko minsan yung optics na tinitingnan ng tao. Magkaiba kasi yung optics kung sino po yung involved sa relationship sa loob. Ayan. Kasi sa nakikita natin na tayo yung Sa mga labas. outsiders, Correct, 'di ba? correct. O like for example, itong nangyayari na lang yung naging trending yung kay Alvin tsaka Oo. kay Easy. Hindi natin alam kung anong dynamics nila sa loob Baka pinag-usapan nila at okay sila doon pero nakikita ng sa labas ay hindi tama yan. Correct. So parang ganun din sa'yo, Mami Nita, yung nakikita mo sa labas parang pero sa loob hindi natin alam kasi kung anong meron. Oo. Saka lalo, alam mo, Mami Nita, napakalaking factor na matanda na siya, tsaka abogado na siya. Tsaka Yun lang yun. Abogado yung anak mo. Abogado na siya. Sobrang laking factor no na nag-iisip siya. Oo. 'Di ba? Yung yun lang yun. Pero it doesn't mean na wala kang pakialam. Kasi punong-puno ka ng pakialam. But it also doesn't mean na sobrang
Kasi parang dun sa mga question mo, wala ako nakita dito na papaano po ba na hahayaan ko siyang magdesisyon, 'di ba? Parang walang ganun Oo. Parang ano ba yung mga tanong niya? Parang gusto mong kontrolin Oo. yung love life ng anak mo. Ipaglalaban ko ba ang paniniwala ko bilang ina o tatanggapin kong hindi ko hawak ang puso ng anak ko? Basta parang ang sinasabi niya dito, ayokong dumating ang araw na tuluyan niya kaming layuan dahil dun sa babae. Oo. Ayoko naman din magsisi na tahimik lang ako. 'Di ba? Tama na. Well, tama din naman 'yon, 'di ba? Pero alam mo mas lalo kang lalayuan kung na-feel niya na masyado mo rin siyang hinahawakan. Oo, kasi yung laging sinasabi ni Nicole na pag nag-rebuke o pag nag-correct ka sa isang tao, lagi ka nang gagaling sa place of love. Correct. Na dahilan mo 'yon. So tingin ko kung nanggaling sa place of love yung pagsabi mo doon sa anak mo regarding sa girlfriend niya, tingin ko hindi siya magre-react ng ganun eh. Siguro baka yun nga, baka pa-atake. Na ano ba yung girlfriend mo ganito? Correct ka. So mahal niya yung tao, masasaktan din. Pwede namang malumanay anak. Correct Okay lang ka. ba yung girlfriend mo? Pag-usapan ninyo. Oo. Yung mga tipong ganun Correct ka. pag-usap. Iba talaga ang nadadala ng tono ng pananalita. Yes, ha? oo. Yung kapag ka yung chat mo lang, Oo. 'di ba? Versus nakita ko may mga reklamo sa kanya Ayan na, lumabas 'di ba? ng isa. May mga nagrereklamo diyan sa online selling niya ha. Sinasabi doon nagrereklamo hindi dumadating sa oras. Ano ginagamit niya muna yung sabon bago niya i-deliver? 'Di ba? Ibang-iba yung tono na ganon. Sa versus check mo naman Kasi syempre i-guide mo na. Oo, yan. Pwede. Pwede ba i-guide mo para baka naguguluhan lang yung girlfriend mo. So, bilang ikaw naman yung abogado, ikaw yung mas nakakaintindi ng mga bagay-bagay, baka kailangan ng guidance. Ganyan. Isa kasi sa nakikita ko dito, Mami Nita, ayan, na baka tinitingnan mo itong girlfriend ng anak mo as a threat. Ayan. Na aagawin Ni yung, Oo. Well, yun naman talaga ang masaklap na katotohanan, Oo. lalong-lalo na kung anak mo ay lalaki. Oo. 'Di ba? Kasi At kung kahit lalaki or babae, 'di ba? Whether they will leave. Oo, kasi kung paano mo nilatag yung kwento mo na iginapang mo lahat kulang-kulang na. Kumbaga parang nag-invest ka ng todo-todo tapos Correct. mapupunta lang sa iba. paano kami? Oo. Hindi, ganun talaga yun. Oo, Yun yung yan. kailangan natin sa lahat ng mga magulang, yun po yung kailangan nating tanggapin. Sa lahat ng mga magulang na may mga maliliit pa na mga Ayan. anak, Oo. kailangan po nating tanggapin na hiram po sila. Ayan, hindi po investment yung mga anak. Hindi Dapat malinaw investment yan. ang mga Obligasyon bata. po ng magulang na Correct. pag-aralin yung mga Yes, anak. out of love. Yes. Binuo Oo. yan eh. So, Oo. obligasyon mo and because you love them, 'di ba? Gusto mo siyang palaki na maayos para just in case na hindi just in case, dapat Oh yeah. Andito na naman ako sa pangatlong pagkakataon. Nandito na po muli ang walang iba kundi ang spicy opa mo, DJ Kim Chino. At syempre ang dami nagpapabati. Katulad ng sinabi ko kanina, kung ikaw ay nagda-drive, kung ikaw ay nasa biyahe, ay nako, pwede nyo akong i-message sa aking Facebook page. Kasi malay nyo ako na yung dahilan para sabihin ang inyong lihim na nararamdaman sa kasama nyo ngayon sa kotse. Anyway, shoutout natin nakikinig from Palawan pa si Jopet Cruz, pati na rin si Maris, Lala, pati si Jay na talaga nga namang nakatutok sa atin habang sila ay nasa biyahe, nagda-drive at talaga nga namang nagkakatitigan. Wow! Sana all! Diba? Minsan kasi masarap din na mapunta sa setup o di kaya relasyon na kung saan masasabi mong hala, seryoso na pala to, pero hindi mo lang nararamdaman o di kaya mataas lang ang trust issues nyo. Diba? Hindi natin masisisi kasi hindi naman lahat ng tao ay talaga nga namang tamang tao na kaya tayong tratuhin ng tama. Kaya kung ikaw ay may trauma, ay naku, akong bahala. Diba nga tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. Ano yung topic? Ano yung ibibigay ko? Senyales na talaga nga namang nasa seryosong relasyon ka na. Recap na tayo Sabi ko kanina, ang seryosong relasyon, unang-una, mayroong label. Maraming nagtitikiman, maraming nagde-date, maraming naghahawakan, nagkakadel, pero hindi naman talaga sila official. Pero kung ikaw ay nasa relasyon na kung saan hindi ka tinatago, di ba?
may label, committed kayo, definitely that's a serious relationship. Another one, sign na talaga nga namang nasa seryosong relasyon ka, merong consistency sa'yo, sa kanya, at dun mismo sa relasyon. Anong consistency? Hindi lulubog lilitaw. Di ba? Hindi lulubog lilitaw, pati yung nararamdaman, pati yung effort. Kumbaga, hindi nagsasawang iparamdam, sabihin na mahal ka. Di ba? Na talaga nga namang love language mo ay hatid sundo, hinahatid sundo ka pa rin. Pero kapag nagbago yan, ay nako, mag-ingat ka o di kaya mag-move on ka na. Baka meron na yung iba. Di ba? Tanungin nyo usually kapag nasa routine nyo na nasa routine nyo na yung ganitong setup, nasa routine nyo na yung ganitong effort ng jowa mo, pag biglang nagbago, magtanong na kayo. Baka kasi napipilitan na, baka may problema, na at least ma-address nyo kapag sinabi niya yung problema. Di ba? Kaya naman, kung may consistency, congratulations, isa yan sa mga sign na talaga nga namang nasa seryosong relasyon ka na. Apakayabang! O ito, pangatlo at panghuli na sinyales na talaga nga namang nasa seryosong relasyon ka na kapag pareho kayo mayroong plano. Diba? Hanggat na nun future pag-uusapan, ang daming tao ngayon na nasa relasyon, hirap na hirap pag-usapan yung future or yung plano nila in the near future. Diba? Pwedeng ang tagal na nila magjowa pero wala pa rin plano sa pagpapakasal. Ay naku, red flag yan Diba? Para saan pa pinatatagal natin yung relasyon kung hindi mo ako nakikita in the near future na papakasalan? O, shoutout natin yung mga magjowang magkakasama ngayon na nasa kotse na talaga nga namang matagal na, ilang dekada na, 2 dekada na. O di kaya ilang taon na magjowa pero wala pa ring plano, wala pa ring singsing. Huy! Ano ba pinapatagal nyo? Diba? Bigyan nyo ng singsing kung mahal nyo. Sabihan nyo ng I do kung mahal nyo. Kasi para saan pa yung pagpapatagal ng relasyon kung hindi rin naman pala dun yung ending. Nagsasayang lang kayo pareho ng resources pati ng time. Diba? Pero kung may plano sa'yo yung jowa mo, congratulations. It's a serious relationship. Then again, label muna. Consistency, and lastly, plano. Plano para sa habang buhay. Sana all! Diba? Anyway, mahal, sana yung mga relasyon nyo or yung mga jowa nyo ay talaga nga namang tumagal at mag-lead sa forever. Kasi for now, si Kim Chino naghahanap pa. Anyway, wala ko isisimad na pala, pero wag kayo mag-alala, susunod na po sa akin si Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, wag mo ililipat ang radyo. Syempre dito ka lang sa amin. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!